Ano ko yun ah? 25. Kaya kayo na number sa ano? 27 naman ngayon. Eh wala na lang pataya. Gusto na mag-asaling dito. Ben, papalit ng limang ibon. Limang luma. Ano ba natanggap na sa kape mo? Kaman istutoy. Bigol na sila. Ay, pati yung Bipin, Luman, Mike. Magkasya sila? Trabaho'y may sistema. May motor shop. Dito'y may taller. Toys Motor Parts. Trusted